Ika-6 ng Agosto, Martes, ang kapistahan ng pagliliwanag sa bagong anyo ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isinama ni Yesus sina Pedro, Juan at Jaime at umahon sa bundok para manalangin. At habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at puting-puting nagningning ang kanyang damit. May dalawang lalaki ring nakikipag-usap sa kanya, sina Moises at Elias. Napakita sila sa kaluwalhatian at pinag-uusapan nila ang paglisan ni Yesus na malapit ng maganap sa Jerusalem. Antok na antok naman si Pedro at ang kanyang mga kasama, pero pagkagising nila, nakita nila ang kanyang kaluwalhatian at ang dalawang lalaking nakatayong kasama niya. Nang papalayo na ang mga iyon kay Yesus, sinabi ni Pedro sa kanya, "Guro, mabuti at narito tayo. Gagawa kami ng 3 kubol, isa sa iyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Hindi niya alam ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang may ulap na lumilim sa kanila at natakot sila pagpasok nila sa ulap. At narinig mula sa ulap ang salitang ito, "Ito ang aking anak, ang hinirang, pakinggan ninyo siya." Pagkasalita ng tinig, nag-iisang nakita si Yesus. Nang mga araw na iyon, sinarili nila ito at walang sinabi kanino man tungkol sa nakita nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, ito ang aking anak, ang hinirang, pakinggan ninyo siya. Para sa ating mga Kristiyano, ang Ebanghelyo ngayon ay pagpapatotoo na si Yesus ang katuparan ng pangako sa matandang tipan. Kailangang maganap ang tagpong ito, hindi lamang upang ipagyabang ang ugnayan ni Yesus kina Moises at Elias, kundi upang palakasin ang loob ng mga apostol sa oras ng kalungkutan at karahasang masasaksihan nila sa paghihirap ng kanilang Panginoon at kamatayan nito sa krus. Kinakatawan ni na Pedro, Juan at Jaime ang sangkristyanismo na makararanas ng pag-uusig at ng kamatayan dahil sa kanilang pananampalataya. Tinitiyak ng tagpong ito sa mga Kristiyano na hindi sa krus nagtatapos ang lahat kay Yesus. Sa huli at sa kabila ng lahat, luluwalhatiin si Yesus dahil siya ang hinirang, ang anak ng Ama. Ang susi sa kaligayahan ng isang Kristiyano ay ang makinig at sumunod sa salita ni Yesus. Dahil sa Kanya, matatagpuan natin ang kabuluhan ng lahat ng ating paghihirap sa buhay dahil sa ating pananampalataya. Pagsasagawa, maglaan ka ng ilang sandali at pumunta sa ilang upang manalangin. Pagnilayan mo kung ano-ano ang mga bagay na tiniis mo para sa pananampalataya. Bakit mahalagang ipaglaban ang relasyon natin kay Yesus?